Dito tayo sa may Sabang Carabaga at ating pinasadahan yung paggawaan ng daing dito. Ayan, ito mga tol, dami eto, ayan, paggawaan ng daing at tuyo. Alright, dito yung mga tol sa may Sabang Calabanga. Oh, shoutout na. Oh, shoutout sa mga taga Sabang Calabanga. Ayan. Parang going to Calabanga. Ayan. Ay, na Calabanga, mga tol. Let's go.
Barangay ano to? Salvacion. Bye-bye. Dito yung paggawa ng mga daing. Nangangamoy na. Nangangamoy daing. Ayun. Dito yung paggawa ng daing. Kaya papunta ka pa lang, amoy mo na. Hindi iba't ang hangin, yung amoy daing. Barangay Salvacion, bye-bye. Ano yung keep right na yan? Yan. Yung mga puting ibon, no? Yan. Kahit pala yan. Nasa may Sabang na tayo. Sabang Kalabanga. Uy, dagat na, oh. Ayun. Check natin yung seawall. May dagat na dito, oh. Ayun. Sabang. Sabang Kalabanga. There goes the seawall. Alright. Yan. Ito yung seawall ng dagat, oh. Alright. Ayun. Dagat na, oh. Garo tayo puntang mag-left. Left. Dito sa may left side. Alright. Alright. We're in Sabang Kalabanga. Yan. Ito yung seawall. So importante pala dapat may seawall, ano, dahil pag bumabagyo, pag umaapaw yung tubig, delikado. Ayun, minaliligo mga bata, oh. Video mga ate. Minaliligo mga bata, oh. Parang nag-excursion lang, oh. Ito mga gamit, oh. Pero takas ng mga t-shirt, mga chinelas. Ayun, iniwan yung mga chinelas dun, oh, sa mga damit nila, oh. Yan always mga shell sa gapo. Tig-tig-tig. Yan sa pigbabakal sa baga. Natigla sa bawanta. Tig-tig. Yan shell yan also laman yan. Yan yung mga shell dyan sa may mga bato-bato. Tinitik-tik yan. At yung laman yan ibinibenta. Alright. Tungto yung mga bata, oh. Swimming. Mababaw siya ngunyan also yung ano. Mababaw lang siya, oh. Ang tanong, malinis ba yan? Right. Miss ko tuloy mag-swimming. Left, right.
Diretso? Diretso lang? Mga bata o, naglalaro ng gulong. Alright. Yan ang laro nila dito. Wala pa dito mga cellphone. Wala dito mga computer games. Yun ang kanilang pinagkakabalahan. Kulong. Dyan. Ayan o. Yan yung ginagawa nilang mga ano. Ay, ito ba? Atras na ni Dikit. O, ni baga ang sira ko. Pinapatuyo na ano. Eto. Tuyo. Tuyo. O, ito baga ang sira ko. Oy, ito. Yan o, tuyo. Pinapatuyo. Para maging tuyo. Yan, pinapatuyo. Para maging tuyo. Dilis. Ayun. Yan o, bilihan ng isda. Ay, ito yan, tiga. Ano, tiga. Mga ginagawang ano yan o, ginagawang daing. Ito yung baksakan ng mga ano. Yan. Baksakan ng mga isda para gawing daing. Ayan. Ito na yung mga isda oh, na pinatuyo para gawing daing. Ayan. Ayan. Parang ito yung factory ng ano, daingan dito. Manay, may langkoy po. Dikit man lang mabakalon ni. Nagmumotor-motor man lang kaya kami. Try natin. Ayan. Ayan, dito tayo mga tol sa Sabang, Calabanga. Sa may gilid ng dagat. Right. Sa may seawall, sa may Sabang. Ayun mga tol oh. Yung pinapatuyong mga isda para gawing daing. Ayan. Yun yung baksakan ng mga isda para gawing daing. Ayan. Silipin natin saglit mga tol. Alright. Yung ginagawang mga daing oh. Ay ko. Eto. Ginagawang daing. Ayun. Dami oh. Silipin natin. Eto mga tol, fresh from the factory. Ika nga ano. Ayan. Pinapatuyo ano, binibilad. At ito yung ginagawang daing. Alright. Dito po yan sa may Calabanga mga tol. Ayan. Pag naging daing na yan mga tol, aba mahal na yan kapag na ano na, napatuyo na at naging ganap ng daing, aba mahal na yan mga tol. Ayan. Silipin natin dun mga tol.
Ayan. Dami oh. Sinako. Ang lamang po kani, beso ng laman talaga manang dogi. Kung ginapos ng danggit dito. Ay, iyo. Si Dugi niya ano. Yung mga ano yan, Manoy, si mga tinik. Hinihiwalay. Masira mo ng pertusong. Iyo, tapos isasaw-saw mo sa suka. Mm. Ay, naku, di may na kaming rice na control. Yun. Umaasi po nindo. Maswerte pa ka mo di may dahil ka makaipang para sa Christmas. Ano? Ayan. Ano yung mga ano, itanaw-taarog ka yan? Mga tunok lang? Ay mga... Tanggal nga ni sila man. Tinanggal yung laman. Ali po na sa laman niya. Galing yung sa laman niya. Hiniwalay. Ayan, yan yung mga natira, yung mga tinik. Itong December, Alright, ito, silipin natin mga tol. Ito, bagong ano pa lang oh. Bagong lagay. Medyo basa-basa pa. Ayan, medyo basa-basa pa siya. At pinapatuyo pa siya. Ayan, ito, mga tol. Dami ah. Ito. Ayan. Paggawaan ng daing at tuyo. Alright. Dito yan mga tol sa may Sabang Kalabanga. Finally nakarating din tayo dito sa Sabang Kalabanga. At nakita natin kung paano ginagawa yung ano, daing ano. Ayan mga tol. Pag naging ganap na daing na yan at tuyo, ayan, malaking ano yan, malaking halaga na pagkakitaan ng ating mga kababayan dito. Ayan. Alright. Maswerte ng mga aso, iniharo pa kami ang dadara kula. Ayan mga tol. Ayan, kita nyo yung gawaan ng daing. Ayun, binibilad muna siya. Ito naman yung mga sariwa pa at sinosort out nila, inihiwala yung mga iba't ibang klaseng isda. Tapos ayan, nakompleto na yung pag sorting ng mga isda. Inaalis yung bituka. Yan ang pinagkakaabalahan dito ng ating mga kababayan bilang kanilang source of livelihood, ano, pagdadaing. Alright. Silipin natin yung dagat. Alright. May ibon oh. Ayun. Ay, seagull. Nagda-dive. Nagda-dive para kunin yung mga isda na nasa tubig. Ayan. Dito mga tol, dito tayo sa may Sabang Kalabanga at ating pinasadahan yung paggawaan ng daing dito, paggawaan ng daing at tuyo. Ayan, yung mga pangunahing pinagkakita ng ating mga kababayan dito. Ayan. Ayan. Ayan si Commander oh.
Bumili ng bagong gawang daing. Oo, thank you, thank you. Mura pa yun dito dahil fresh from the factory ka nga. Dayo naman ang gaganda. Pwede man ang magkarilgos dyan. Tapos may nag-ikot po kami. Luwas na ano. Ayun po. Yan, tara, tagkada ulit tayo. Medyo mainit na. Ikot na tayo doon. Ayan, simpleng buhay ng ating mga kababayan dito sa may Sabang, Kalabanga. Salamat po. MDRRMO. Ayan po. Pinapatuyo. Ganap si Mrs. ng Langkoy na tuyo na. Yan. Yung napunta natin doon, wala pa kasing gawang langkoy. Medyo pinapatuyo pa lang. Eto, hindi pa tayo dito. Bago pa lang. Bago pa lang nalatag at papatuyuin pa lang. Wala pa. Ayan. Wala pa. Ito pala yung Barangay Sabang, Kalabanga. May aso. Aso. May aso nagsuswimming oh. Oh. Swimming aso. Tuy. Ano dyan bigata ano kayo dyan? Swimming aso. Tuy. Naligo yung aso. Yan ang pinagkakitaan nila dito. Oo. Yan ang kanilang source of livelihood. Saan po pwede magpakalangkoy? Itong langkoy, itong sarado. Inutan po. Ay, ito yung utot. Salamat po. Ayan. Ito, baka meron ditong langkoy na tuyo na. Yan ang pinagkakaabalahan dito. Source of livelihood. Source of income ng ating mga kababayan dito. Alright. Yung pagdadaing. Ay, inali ang bituka muna. Bituka. Tapos sinihiwa sa gitna. Ayun, galing oh.
Bagong tanggal na bituka oh. Ayan. Galing oh, sinusungkit lang yung bituka oh. May nagtatanggal ng bituka tapos may nagiwa. Ayan. Ito na yung mga finished product. Kumbaga sa ano yung tuyo na. At pwede nang ibenta. Dahil sa rin ko, yan naman yan. Yan lang koy. Sabi yung parela ang manapison man. Pero iniyo talaga. Iyo talaga ni. Lang koy. Iyo talaga yan. Sa bagay tama man pag prito-prito siya. Natututong naman. Dahil tulos na tututong ini. Ano? Ito, pag napasala-sala ang kalayo mo dumaan. Oo, remate. Remate. Yan. Dapat ano lang, luwi-luwi lang kalay ka yan. Alright. Oo. Anong sira yan? Bulay na. Sarap dito no? Ito sa taxis pula. Ang drink nga Ayan. tao, tig ano kang tao. Ito pa. Pinapatuyo pa. Para gawing daing oh. Only here in Sabang, Calabanga, mga tol. Oh, shoutout na! Oh, shoutout sa mga taga Sabang, Calabanga. Yeah, naiya si ate oh. Kuha natin ng ano. Shoutout na ate. Oh, shoutout, sino yung crush mo? Ah, naiya oh. Ayan, ang sisipag oh. Gagaling oh. Ayan, shoutout sa mga taga Sabang, Calabanga. Ayan. Oh, ikaw ate, meron kang papatiin? Ha? Sino? Ate Saysay. Happy birthday. Kailan ang birthday niya?